Bandar muna nga ni. Dali mo na. Uya na, dali na. Dali muna. Tiyangan, pangurago ng satuyang ano Gudak kita ngunyan paday. Ako bahala ka. Pa. Hapon na baga. Ano daw kung seringalun muna. So satuyang mo nakaparking. Ako bahala. Ay, Uy, ay tabi mga bossing. Oh, sabi ni Buseng, singilon tanda sunod parking dyan. Tada kuno ba nakaparking? ngunyan na. Iyo. Oh, Iyo ta. Bati hapon na baka no mag 1 2 3 naan. Ato tinwara nang Amo na. singilon tanda. Kami na bala ka bossing. Sige. Relax ka sa dyan. Ay kang problema kung bala si mo. Singilon mo. Hapon na baga na. Oo. Kay punta ng singilon ang mga ang mga nagpa-parking dito. Iyo talaga. Ako talo yung nadigdo. Ginaduang sigurado mga 1 to 3 taon tadwara nandyan. Kay po singilon tanda. Anong desisyon? Ano na ta? Oh, sir. Ay, boss. Sir, may parking po kita. Parking fee po. Parking po tabi sir. May parking ka mo digde? Eh go po sir. May parking. Nagbayad na po ka mo? Nagbabayad ka na? Kanginot na, maliging bayad ka. Ay kanginot. Haluyin ako digdo boss garo nag-ute ka. Iba naman tabi, sir, ang patakaran niyan. Tsaka de ko mo siya bistado. Haluyan na digde may parking pitig de. Dahil mo kabastado? Tsaka nga bistado. Kabistado. Dahil ka bistado. Pero kami talaga, nagdigde. Kanginot, pag digdi may, dahil mo kami nagbayad sa parking, ngunyan may parking na. Tigwa na. Kasi tabi kami, sir, bago ano. Ay, sa kapaning isus sa kahaloy-haloy ko digdi nawan. Isus marose. Dahil mo napapandukan. Ay, bistado. Oh, sir, bako pala ka mong taga-digdi. Ano? Baka pwede tabi. 20 mas na sir ang parking. Parking fee. 20. Para motor darami. Bakit na ba kita duman? Nagbayad na. Saro. Nagbayad na ka mo? Yun na. Kisay. Ay, Yosu. Sinabitan na sa bago sa entrance. Oh, nagtawa na kami duman. Kaya ano, gabusing nindo, sunod kay Tom. Nagabusing nindo, so alam ko ba yung lalaki? Dahil magkaya nagsabi sa muwi na nagbayad ng mga yan. Dahil man kami na-inform. Kaya siyempre, trabaho mo Ay, yun. nagtawa na kami duman. Oh, sige. Nagtawa naman kami. I-double check me, sir. Sige. Iya. Alatom ni kamuta. Mahali na. Gari mahali na gid ka mo. Pero manulag ka mo. Ay, may parking. Sige. Ako ton miso pinaka-amo mit. Itong pinaka-busing. So lang ka na may. Apo tayo muna. Nagtawa naman kami duman, sinabi Sige, Ito muna sana kami kung kain kami ng mark. So nakayilo lang tig. Alatan nito kami ha. Isadong ko pandukin do. Magwapo ka mo pero delikado. Deko kursunada ang mga wiro nindo. Nagtawa naman kami. Alunin na kami digde kaya siguro daw miss na. Sige, apo tayo muna. Sige. Mabalik kami. Wala kami ha. Alaton. Sige, masala kami. Ako rin kasi busing kung nagbayad na maragandungan nita. Difficile na. Ano pa? Dali mo to, ako di pa ito nag-abot. Sudan. Dali ka. Anong bandar muna nga ni? Dali mo na. Uya na, dali muna. Pero doon tayo na kung nagbayad man na ganito. Taputun kasi kapon talaga mo. Boss! Busing! Ano? Susaro naman na nagparking. Ang sabi, nagbayad na da. Nagbayad na sa boss. Nakikidulungan sa mo. May nagbayad na sa mo. Nagtaw sa kuya. Ang sabi niya, nagbayad na ni Sinda bago sinabay sa entrance, boss. Nagkinta sa siya, may carry ba ng parking? Eh, paman akong nakatanda na nagtaw sa kuya. Niya paano ko yun eh? Yung ano kayo ni boss? Balikan, apo itong bulog ko din niyo. Apo tado sa gwardiya mo ta. Siyempre yung yaon dyan sa gate. May hapot sa'yo mo si Busing. Ano, nagtaw man agad so duwa duman na naghalay. So, boss, may nagbayad kan sa parking. Oo, nailang mo, boss. Ay, niya paano ko yun, boss? sabi sa muya, boss, nagbayad na sa iyo. Nakikidulungan pa din. Madunungon. Dahil pa nagtaw sa kuya. Asa, bako doon nindo, nailiw nindo. Balikan tanaw. Yung tabakan, mapunta na yun. Itan mabukod na labating di ang paraw. Kaya magan, sabi nagbayad na. Yung nga ni. Hindi mo pag nagbayad na sabi ni Buseng. Yung nga ni. Yung ano itong dipisilong. Ay, pare. Ay na. Wala na maga. Baka sabi ko na sa emo at sa kaluyan. Yung kuligdi, ang duwang ito. Dahil mapagkatiwalaan talaga. Aluyo na ito digding splitter ang duwang ito. Lugi kita. Pero may itong garong anino sa lang minahagidig kaya sabi ko sa emo, singilon tango na. Ay sabi ko, inuti ka naman sa nakita na nagtaram na nagbayad na kita nga, ani makadulag. Oh. Paano kayo ni Paribad? Mag-abunar kita kayo niyo. Wala naman, inaluwas kayo ni Kaltasin ni Suswil daw. Ang marikutak kayo ni. Ikaso nagbultada naman. Walat ako digdiyaw. Eh man nga eh, tayo nakas na niya kita kang budul-bul at tugal pa. Garo eh, tagal po nga ni Pigapaw. Kaya di akong tiwala sa pamanduko ko ito pare. Ata boy, haluyo na ako digdi. Ang duwang ito, perme ko na anong duwang ito, na dahil man talagang mapagkatiwalaan. Puro man sa nakautikan, puro mo yan in the libre. Di mo sa ipaaram tayo ni Kibusing ta paano Ano naman mag-ano. ako, ang luwas kayo ni boy, makasta naman kita ka ni ulam ta sardinas, tayo na naman kaltas ini sa sweldaw. Di pisilon ini. Ano na ni? Busing. Oh, ano? Boss! Wala na baga. Wala naman! Kaya nila bukod sa duwa. Wala na pag-abot nito man!
Yan, sabi ko sa Indo, ayusin nindo ang trabaho nindo. Miss, kita ka i-charge ko lang sa Indo sa sundin nindo. Grabe naman ang busing. Grabe naman ang Patata kami pang mag-abunor ka. ay naman ang obligasyon mga kundi trabaho mo yung mabagibo mo kundi ay man kitang magino mo kang arog kay taw. Paano kan? I-charge ko talaga sa Indo. Lugi na naman kita sabi ko kaya sa imo pa di. Kumanyay. Paano kan ngayon nindo nindo. Nautikan nga ni kita. O di, mabantay na sa kita igding tultul man ang kat. May magpasaway pa igdi magbayad ta. Yan guys, yan kita ngunyan sa anong lugar ni? Ano? Tanawon mo na yung advice. Yan, kung gusto nyo magpalipot, mag-relax, yan tabi kami di sa amateur, yan. Mga resort. Frisco. Let's go. Yan. Sabi ni Banding, good on day. Sa magpida, pwede. Pwede ng God. Yan, maraming salamat sa pagpa-share sa Muya, sa Tanawan, kay Kapyo Pordobola, ang Makauragon, kang TV, ayan. Pasupport na lang guys, sa Indam page, Makauragon. Siyempre, ang Baldo TV, dahil paglingawan. Yeah, ang amateur spring short, maliputon at simpre skuon. Diyan na! Alright, let's go! Thank you guys.